Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ate Gagay. Taong 1970, Sipalay, Negros. Nagdadalaga pa lamang noon si Ate Gagay nang lumipat sila sa lugar ng Sipalay. May nabiling bahay kasi doon ng tatay niya, kaya nang makuha nila ang titulo at lahat ng mga dokumento, agad silang lumipat. Hindi kasi makontento sa tinitirahan nila ang kanyang ama dahil palagi nitong sinasabi na mas magandang tumira sa sentro ng bayan. Bukod sa naroon ng mga pagkakataon, makakapaglatag din sila ng negosyo na tatagal ng ilang henerasyon kung hindi pa babayaan. Bata pa lang si Ate Gagay pinuno, alam na niyang negosyanteng tao ang kanyang ama. Ito rin ang nag-udyok sa kanya para matuto sa larangan ng pagnenegosyo. Sa edad nga niyang 12 anyos noon, kung ano-ano na ang kanyang naibibenta. Maliit man ang kinikita, pero kahit papaano nakakausad ang negosyong pagmamay-ari niya. Ang kaso lang, nung lumipat na sila ng bayan, hindi na niya ito magawa. Bukod sa marami ng bawal, iniiwas din sila ng nanay niya sa mga barkadang maaaring makapagdulot ng masamang impluensya. Dahil sa ganoong rason, kung kaya't lumaki roon si Ate Gagay nang wala gaanong kaibigan. Ayon pa sa kanya na, nagkaroon lang siya ng karapatang gumala nung tumungtong na siya sa tamang edad. Pero sa kabila nito, marami pa ring mga paalala at pagdidisiplina ang kanyang ama sa kanya. Hindi naman ito gaanong pinagtutuunan ng pansin ni Ate Gagay, gawa ng ang buong akala niya wala namang mangyayaring hindi kaaya-aya. Ngunit nang makilala niya ang dalawa niyang kaibigang babae sa bayan, dito na unti-unting nagbago ang tadhanang tinatahak niya. Noong una, maayos naman itong kasama. Ang kaso lang nung tumagal na, dito na niya unti-unting nalalaman ang mga lihim nitong hindi kaaya-aya. Bukod kasi sa natuklasan niyang malakas magbisyong dalawa niyang kaibigan, may mga kasamahan din itong purong kalalakihan na dinadala sila kung saan-saan. Maraming beses na rin siya roong sumama pinuno. Ang kaso lang nung tumagal, hindi na niya pinaunlakan ang alok ng mga ito. Nagkusa na rin siyang lumayo sa paniniwalang tatantanan na siya ng grupo. Ang kaso lang, habang tumatagal siyang hindi nagpapakita, pabalik-balik na ang mga ito sa bahay nila na animoy hindi nakakaramdam ng takot para sa tatay niya. Isang hapon, pagdating ng kanyang ama galing sa kanilang tindahan, agad naman itong napansin ang kalalakihang nagbabantay malapit sa kanilang bahay. Malayo pa lang, napansin na nito ang madalas na pagtingin nito sa ikalawang palapag ng bahay nila. Kaya nang makalapit siya, agad niya yung inabisuhan na umalis na sa lugar na yon. Dagdag pa ng ama ni Ate Gagay, hindi niya gustong may umaaligid na mga ganoong uri ng tao sa kanyang mga anak. Binalaan niya rin ng mga ito na sa oras na makita niya pa yon na umaaligid sa pamamahay niya, hindi siya magdadalawang isip na hambalusin ito ng kanyang mga dala. Nang marinig naman ang grupo ng mga kalalakihan ang sinabi ng kanilang padre de pamilya, sa halip na tumahimik at umalis, bigla naman yung kinumpronta ng isang lalaking nasa edad 25 anyos. At ano naman ang problema mo kung dito kami tumambay? Sa ibang kalsada para paalisin mo kami rito? Pumasok ka na sa bahay mo, tanda. Naghahanap ka lang dito ng gulo. Pagkarinig naman ng ama ni Ate Gagay sa sinabi nito, agad naman niya itong sinapak sa ulo. Hinambalos niya rin ito ng daladala niyang tadtaran, dahilan para humandusay at mawala ng malay ang lalaking sumagot sa kanya. Yung mga kasamahan naman ito, hindi na nakagalaw, dala ng pagkagulat sa mga pangyayari. Inaakala kasi nilang hindi ito papalag, ngunit nagkamali sila. Imbis na pagtulungan ng mga ito ang tatay niya, napilitan na lamang yung hilahin papalayo ang kaibigan nila. Pagsilay naman doon ng kanyang ama, agad naman itong kinuha ang tadtaran, sabay pasok ng bahay na parabang walang nangyari. Matapos naman itong masilayan ni Ate Gagay,
Dali-dali naman siyang bumaba para kausapin ang kanyang ama. Base kasi sa kanyang mga nakita, alam niyang hindi magiging maganda ang mga susunod na araw ng kanilang pamilya. Aminado rin kasi siyang kilala niya ang mga taong yon. At hindi ito ang tipo ng mga binatilyong basta-basta na lamang papalagpasin ang ganoong pamamahiya sa kanila. Pagharap naman nila ng tatay niya, agad niya itong tinanong ukol sa ginawa nitong pananakit. Akala niya may pagsisisi itong mararamdaman pero nang marinig nito ang kanyang mga babala at salaysay, wala siya roong naramdamang takot. Basta ang naging sagot ng tatay niya, nakahanda siya sa anumang gagawin ng mga ito sa kanila. Mariin din itong inilahad. Ayaw niyang may nakitang inaapi sa kanyang mga anak dahil kaya niyang gawin ang lahat para sa mga taong nagpapakita ng hindi maganda sa mga ito. Sabi ko naman sa iyo noon pa, Gagay. Umiwas ka sa mga tao rito. Tingnan mo ang nangyari. Hindi ka kasi marunong makinig. Pero huli na rin para magsisihan tayong dalawa. Anak kita, Gagay. At kahit na anong mangyari, handa kong ipagtanggol ka at kahit na sino sa mga kapatid mo. Wala kang ideya kung sino ang tatay mo. Sige na, bumalik ka na sa itaas. Tulungan mo na ron ang iyong ina. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi na siya nakaimik. Sa puntong yun kasi, nanahimik itong si Ate Gagay buhat sa matinding pagkagulat. Lumipas pa ang mga araw, hindi na niya nakikita ang mga binatilyong sangkot sa pananakit ng tatay niya. Nakakabahala yun para sa kanya, subalit lahat ng kanyang naiisip, pinipili niyang sarilinin na lang. Ayaw niya kasing maapektuhan din ito ang kanyang mga kapatid, lalo na ang nanay niya. Isang linggo pa ang dumaan. Habang paunti-unti niya itong nakakalimutan, dito naman niya napapansin ang iilan sa kanyang mga kakilala na muli na namang umaaligid sa lugar nila. Karamihan sa mga nagmamasid, pawang mga kababaihang pamilyar sa kanya. Alam ni Ate Gagay na nakita na niya ang mga ito. Hindi lang niya matandaan kung saang lugar. Inakala rin niyang hanggang doon na lamang ang kayang gawin ng mga binatilyo. Pero dumating ang isang gabi na bigla na lamang tinambangan ng 4 na lalaking armado ng mga baril ang tatay niyang naglalakad papauwi. Kitang-kita ni Ate Gagay na tinututukan ito ng mga binatilyo. Kaya nang masipat niya ito, agad naman siyang nagsisisigaw para sana humingi ng tulong. Ang problema, lahat din ng mga taong nakakita sa pangyayari, walang magawa kundi ang tumingin lang. Kahit sino naman siguro di talaga doon lalapit, gawa ng armado ang mga ito. Makalipas pa ang ilang segundo, dito na nila narinig ang sunod-sunod na pagmumura ng mga binata hanggang sa makarinig sila ng alingaw-ngaw ng baril. Pagtama nito sa katawan ng tatay niya, agad naman yung bumulagta kasabay ng pag-agos ng dugo nito sa lupa. Dahil sa pangyayaring yon, nagmamadali namang sumibat ang mga binatilyo habang naiwang walang malay ang kanyang ama sa lugar kung saan ito hinarang. Maya-maya pa, nang makalayo na ang mga salarin, dito na sumigaw ang mga taong naroon habang humihingi ng tulong. Ngunit sa kasamaang palad, wala na silang nagawa para madugtungan ang buhay ng kanilang padre de pamilya. Paglabas nga noon ni Ate Gagay, idineklara na itong patay na. Nang marinig naman yon ng kanyang ina, agad naman itong humingi ng tulong sa kanila para maipasok ang labi ng tatay niya sa loob ng bahay nila. Bagaman may mga tao noong gustong tumulong, hindi ito pinaunlakan ng nanay niya. Nang mapagtanto naman niya ito, kahit na takot siyang humawak ng bangkay, napilitan siyang alalayan ito hanggang sa makapasok na sila. Matapos nun, isinarado ng nanay niya ang pintuan ng bahay. 3 araw din silang hindi lumabas, dahilan para magtaka ang mga kapitbahay nila. Wala mang kaide-ideya ang mga ito sa mga nangyayari sa loob. Saksi si Ate Gagay sa mga ritual na ginagawa ng kanilang ina. Ayon sa kanya,
na kung titingnan parang hindi ito naniniwalang patay na ang tatay niya. Kung siya lang kasi ang magdedesisyon, gusto na niyang paglamayan ito. Isipin niyo na lang, halos wala na siyang makitang dugo sa katawan nito, tapos matigas na rin ang labi ng kanyang ama. Ni hindi na nga niya maibaluktot ang siko nito, indikasyon na ilang araw na itong malamig na bangkay. Dagdag pa niya na, nagsisimula na rin itong mabulok, buhat sa mga langaw at uod, na madalas na roong dumapo. Sa loob ng 3 araw na pamamalagi ng bangkay nito sa bahay, nakita niya kung papaano ito ilagay ng kanyang ina sa ritual na binuo gamit ang dugo ng biik na pinatay nila. Naglapat din doon ng mga kandila ang kanyang ina, kasama ng iilang pirasong barya. Matapos naman itong mailatag ang mga sangkap, pinadaanan nito ang orasyon sa pagsasayaw, habang nagpapalaspas ng pinagtagpi-tagping balahibo ng ibon. Isang buong gabi itong ginawa ng kanyang ina, at pagsapit ng 5:00 ng madaling araw, pinainom nito ang labi ng tatay niya ng isang itim na likido na mula sa isang garapong naglalaman ng iba't ibang uri ng sangkap at piraso ng puno. Pumangon ka, Celso. Natupad na ang pangarap mo. Pumangon ka, Celso. Ikinagagalak ko ang pagbabalik mo. Naitakda na ang mga unang alay, kaya kumilos ka na. Hanapin mo sila at ipunin mo ang dugo nila. Akuin mong sayo, nang sa gayo'y makabalik ka sa mundo ng mga buhay. Paulit-ulit itong ibinubulong ng kanyang ina sa tenga ng ama niya, habang silang magkakapatid naman, tahimik lang na nagmamasid sa isang tabi. Akala talaga noon ni Ate Gagay Pinuno, nababaliw na ang nanay niya. Gayunpaman, gustuhin man niyang pigilan ito, wala siyang lakas para gawin ang bagay na yon. Sa halip, hinayaan lang niya itong isakatuparan ng kanyang nais sa pagbabakasakaling darating ang araw. Nababalik din ito sa tama nitong pag-iisip. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, siya pala ang nagkakamali. Dala ng kanyang kainosentihan, kung kaya't wala siyang pinaniniwala ang mga istoryang may kinalaman sa mahika at mga kakayahang hindi maipaliwanag ng mga tao. Pagputok naman ng araw, sinabayan nito ng alulong ng mga alaga nilang aso. Halos mamaos ang mga alaga nila dahil hindi ito nananawa sa kakakahol hanggang sa masira na ang kanilang mga lalamunan. Ang mas ikinagulat niya pa noon ay yung pagkamatay ng mga alaga nila pagsapit ng tanghali. Dahil sa pangyayari, muli na namang nagimbal ang kanilang mga kapitbahay. Makalipas pa ang ilang minuto, nang hindi na nito maatim ang mga pinaggagawa nila sa loob, nagdesisyon na itong kumatok para magtanong. Pagkarinig naman ni Ate Gagay sa katok ng kapitbahay nila, agad naman siyang inabisuhan ng nanay niya na buksan ito. Akala niya nakahanda na itong palamayan ang labi ng kanilang ama, pero pagbaling niya ng kanyang paningin sa sala ng bahay nila, tumambad sa kanya ang nakaayos na mga palamuti na kalimitang ginagamit sa lamay ng mga patay. May nicho rin sa pinakagitna nito na siya namang binabantayan ng kanyang nakababatang kapatid. Matapos niya itong masilayan, gulat na gulat naman siya. Gawa ng saan ito pinagpupupulot ng nanay niya. Ang pagkakaalam niya, sa 3 araw na yon hindi sila lumabas. Alangan namang hinugot ito ng kanyang ina sa mahiwagang baul, di ba? Pero para hindi na ito magdulot ng palaisipan at pagtataka, hinayaan niyang sumunod sa plano nito. At para naman makasiguro na tatay nga niya ang nakahimlay, marahan niyang nilapitan ng ataul at dito niya nasilayan ang isang kaputol ng lumang kahoy na kalimitan nilang ginagamit sa panggatong. Klarong-klaro sa kanya ang panggatong na nakita niya, pero para sa mga mata ng mga kapitbahay nila, labi ito ng tatay niya. Magmula noon, pakiramdam ni Ate Gagay, hindi na niya alam kung alin pa sa mga ito ang paniniwalaan niya. Habang lumilipas ang mga araw, mas lalo naman siyang naguguluhan
Kalaunan, pagtungtong ng libing ng tatay niya, sama-sama nilang inihatid sa hantungan ang tipak ng kahoy na inakala nilang lahat na labi ng kanyang ama. Matapos nun, umuwi na sila sa kanilang tahanan na animoy walang nangyari. Sa estado ng nanay niya, umiiyak lang ito, pero wala siya roong nararamdamang pagdadalamhati at lungkot. Pakiramdam nga ni Ate Gagay, lahat ng ipinapakita nito, literal na pakitang tao. Hindi nagtagal, nang hindi na niya maatimang ganoong sistema, naglakas loob na siyang kumprontahin ang nanay niya. At para naman magawa ito, gabi niya yun kinausap kung saan tulog na ang mga kapatid niya. Pinili rin niyang dumirekta sa silid kung saan ito namamalagi upang magkaroon sila ng pribadong pag-uusap. Sa pagpasok naman niya sa loob ng silid, nadatna niya itong kakatapos lang manalangin. Kakaupo pa lang din ito sa higaan at akmang matutulog pa lang. Nang marinig naman ito ang pagbukas ng pinto, bahagya naman yung naghintay sa kung sinong anak niya ang pumasok. Pagsilay naman ito kay Ate Gagay, agad naman siya nitong inabisuhan na isarado ang pinto. Tinanong din siya nito kung may nagising ba sa kanyang kapatid bago siya makapasok ng silid. Pag-iling naman niya, dito na siya nito pinaupo sa malapit upang magkaroon sila ng pribadong usapan. Walang sabi-sabi, agad namang inilahad ni Ate Gagay ang kanyang mga hinaing, dahilan para maigi namang makinig ang kanyang ina. Nang maunawaan naman ito ang lahat ng saloobin niya, dito na ito nagsimulang maglahad ng katotohanan. Hindi ordinaryo ang iyong ama, Gagay. Maaaring hindi ka maniwala, pero maranhig ang iyong ama. Isang uri ng maranhig na merong sakripisyo at batas na sinusunod para makamit ang ikalawa nilang buhay. At ang sakripisyo ng iyong ama ay ang pagkamatay niya para sa kanyang anak. Kapag hindi naging ganon ang kanyang kamatayan, isang simpleng pagpanaw ang mangyayari. At ang kapangyarihan ng maranhig na namumutawi sa kanyang puso, babalik sa kailaliman. Bilang mangkukulam at deboto nila, trabaho kong masigurong matutupad ang kanilang tadhana. Pagtatapat pa ng kanyang ina, hindi sila naging mag-asawa dahil lamang sa kagustuhan ng kanilang mga damdamin, bagkus ipinagkasundo sila ng kanilang mga pamilya para sa mas mahalagang misyon. Dagdag pa nito na may tuturing na isang karagdagang biyaya na lang ang pagkakaroon nila ng supling at magandang buhay. Nang marinig naman ni Ate Gagay ang sinabi nito, hindi niya mawari pero paniwalang paniwala talaga siya sa lahat ng sinasabi ng kanyang ina. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, dito niya nalaman ng eksaktong araw ng pagbabalik ng kanyang ama. Marahil ay hindi magbabago ang wangis nito sa kanilang paningin, pero para sa kanilang mga kapitbahay, ibang tao ang dumating. Paulit-ulit ding sinasabi ng kanyang ina na kapag nasa labas sila kasama ang tatay nila, huwag nila itong tatawaging ama. Ayaw kasi nitong may makatunog sa kanilang sikreto upang magpatuloy itong lihim para sa lahat. Nabanggit din ito na ilang araw ang lilipas pagbalik nito sa kanila, hahanapin nito ang mga taong kumitil sa kanya. Dadanas ng katakatakot na parusa ang mga taong yon hanggang sa kahuli-hulihan ng kanilang hininga. At para may isakatuparan nito ng kanilang padre de pamilya na saksi sila, kinakailangan nilang bumalik sa dati nilang lugar. Matapos naman itong mailahad ng nanay niya, agad naman siya nitong inabisuhan na bumalik na sa kanyang silid. Dumaan pa ang mga araw, habang unti-unti niyang nakakalimutan ng tungkol dito, mas lalo naman siyang ginagambala ng mga palaisipang nabuo buhat sa mga katagang nagmula sa mga kwento. Ilang araw pa ang lumipas, alinsunod sa sinabi ng kanyang ina, bumalik nga ang tatay niya. Habang naglalakad ito sa gilid ng daan, may mangilan-ngilan sa kanilang mga kapitbahay ang hindi maiwasang magtaka kung sino ang taong dumayo sa lugar nila.
Pagpasok naman ito sa loob ng bahay, dali-dali naman yung nagsikumpulan, animoy naghihintay ng sagot mula sa kanilang pamilya. Siyempre, para hindi naman magduda ang mga ito, pinakilala yon ng nanay niya bilang kapatid nitong nagmula pa sa malayo. Dagdag pa nito na, doon na yon sa kanila mananatili sa kadahilan ng wala naman itong pamilya. Pagkalahad naman ito ng kanyang ina, agad naman itong isinarado ang pinto. Kinagabihan, tinipon silang magkakapatid upang ipagtapat ang tungkol sa mga nangyari. Inabisuhan din sila ng nanay nila na lahat sila nagtataglay ng ganoong biyaya, kaya ituring nilang isang pagpapala ang milagrong nangyari sa kanilang ama. Matapos naman itong maipaliwanag ang lahat-lahat, dito na nagbigay ng detalye ang kanilang padre de pamilya ukol sa araw ng pag-alis nila. Ayon dito, na para hindi sila mapagdudahan, aalis sila pagkalipas ng 3 linggo. Magpapaalam din silang magbabakasyon sa kanilang lugar para makalimot sa mga pangyayaring kanilang naranasan. Sa ganoong paraan, hindi pagdududahan ang kanilang pag-alis. Nang marinig naman nila Ate Gagay ang sinabi nito, agad naman silang sumang-ayon. Ni isa sa kanila, walang may lakas ng loob na tumutol sa lahat ng sasabihin ng kanilang ama. Duman pa ang mga linggo. Dahil sa dami ng kanilang ginagawa, hindi na nila namalayan ang bilis ng pagtakbo ng oras. Pagtungtong ng araw ng kanilang pag-alis, hindi na sila nagdalawang isip na lisanin ang kanilang tahanan. Oras lang din ang kinakailangan nilang bunuin upang makabalik sa baryo nilang pinagmulan. Mula roon, kampante na ang pamilya ni Ate Gagay dahil marami sa mga taga roon ang kadugo nilang buo. Alam din ng mga magulang niya na hindi sila nito ilalaglag, kaya magagawa nila roon ang lahat ng kanilang ninanais. Bagaman wala sila roong tirahan, agad silang nakahanap ng kanilang matutuluyan dahil sa tulong ng mga kamag-anak nila. Luma man ang bahay na kanilang pinagtitirahan, para sa mag-asawa, hindi na ito mahalaga. Mas importante kasi ang misyon nila kaysa sa anumang kaginhawaan sa buhay na maaari nila roong matamasa. Magmula rin nang lumipat sila roon, naranasan ni Ate Gagay ang hirap ng buhay na ayaw na niyang balikan pa. Dahil sa nataunong walang trabaho ang kanyang ama't ina, natutunan nilang kumain ng kamote at asin sa loob ng 1 buwan. Araw-araw yon, kaya halos manilaw na ang kanilang mga balat. Dagdag pa niya na, hindi niya mapigilang magtanim ng galit sa mga kadugo nila dahil sa hindi nito pagtulong sa kanilang pamilya. Kahit nakikita niya ang mga itong nakakakain ng maayos sa araw-araw, hindi ito nag-iisip na dalhan man lang sila kahit kakarampot. Katagalan, hindi niya napigilan pang itanong ito sa kanyang ina. Nang marinig naman itong sinabi niya, agad naman itong ipinaliwanag ang batas ng pagpatay sa mga mamamaslang ng isang maranhig. Nakasaad sa batas na kasama ng maranhig sa pagtitiis ang kanyang pamilya para matapos niya ang huling tungkulin bago niya makamit ang kabuuan ng kanyang kapangyarihan. Habang nasa kasagsagan din ng ganoong proseso, walang kahit na sino sa kanilang mga kadugo ang makakatulong. Hindi rin sila obligadong dumiskarte ng makakain sa kadahilan ng kakainin lang nila ang lahat ng pwedeng makain na napapaloob sa kanilang bakuran. Ano man ang nabubuhay sa labas ng mga bakod ng bahay, hindi na nila ito pwedeng galawin. Dahil sa batas na yan, aminado si Ate Gagay na lahat silang magkakapatid nagtitiis sa araw-araw. 1 buwan lang pinuno, para na silang mga patpating pulube na hindi nakakakain. Marami namang paninda sa labas ng baryo pero pilit silang pinagbabawalan ng kanilang ina. Dahil dito, naobliga silang kumain ng damo, damit, kahoy, at kung ano-ano pang bagay na pwedeng matunaw ng katawan. Nakakapangsisiman kung iisipin, alam ni Ate Gagay na kinakailangan nila itong gawin. Matapos ang 1 buwang pagpapahirap, dito na nga nabuo ang lakas ng kanyang ama.
Nang magkaroon na ito ng kakayahang makapaglakad sa ilalim ng sikat ng araw, agad naman itong sinimula ng paghahanap sa mga taong pumatay sa kanya. Bago rin ito umalis, ipinaliwanag nito sa kanya ang mga pangyayari, kalakip ng paghingi nito ng tawad buhat sa kanilang mga sakripisyo. Nang marinig naman ito ni Ate Gagay, tumangulang naman siya dahil sa alam niyang dito na magwawakas ang pagtitiis nila. Pagsapit naman ng gabi ng unang araw ng sumunod na buwan, umalis na ang kanyang ama. Gagay, huling araw na lang ito ng pagtitiis natin. Pwede bang pakibantayan mo ang mga kapatid mo? Babalik din ako kaagad, kaya huwag kang mag-alala. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, agad naman siyang sumang-ayon. Makalipas pa ang ilang minuto, sa kasagsagan ng kadilimang lumalaganap sa gabi, naglahong parang bula ang kanyang ama. Sinabayan din ito ng malakas na simoy ng hangin, kaya bago pa man masira ang pinto ng tinutuluyan nila, napilitan na siyang isara yon. Mag-aapat na oras din siyang naghintay noon bago makabalik ang kanilang padre de pamilya. Akala niya, pinatay na nito sa bayan ang mga binata, pero lingid sa kanyang kaalaman, dinukot pala ito ng tatay niya isa-isa. Pagkatok naman ito sa entradang pinto, agad naman niya itong binuksan kung saan doon tumambad sa kanya ang 10 sakong naglalaman ng tao. Kapansin-pansin din ng mga kadugo nilang nagmamasid sa labas ng bahay nito. Pagpasok naman ng ama niya sa loob ng bahay, agad naman siya nitong inutusang isarado ang pinto. Matapos nun, dito pa lang nito binuksan ang mga sako niyang dala. Kagaya ng inaasahan, naglalaman ito ng mga binatilyong pamilyar sa kanya. Habang nakaluhod ito sa kanilang harapan, paulit-ulit naman itong nagmamakaawa na kung maaari bigyan sila ng ikalawang pagkakataon para magbagong buhay. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, humalakhak lang naman ito habang sumasagot dito ng Ikalawang pagkakataon ka mo? Maswerte lang ako dahil may kakayahan akong makabalik pagkatapos kong mamatay. Paano kung isang ordinaryong taong napaslang ninyo? Hihingi rin ba kayo ng ikalawang pagkakataon sa kanya? Alam mo naman sigurong malabo ang gusto mong mangyari. Naging malupit kayo sa akin. At bilang ganti, yun din ang inyong aanihin. Pagkalahad naman ito ng kanyang ama, agad naman itong sinagpangan sa muka ang binata. Sa sobrang talas ng pangil nito, natuklap ang kalahati ng mukha nito. Dahil sa hindi maipaliwanag na sakit, pilit nang humihingi ng tulong sa kanila ang biktima. Panay na rin ito sa pag-iyak, habang hinahawakan ang balat niyang natuklap. Nang masipat naman ito ni Egay, tulala lang naman niya yung pinagmasdan. Ni isang kataga wala rin siyang nasambit dahil sa hindi niya mawari ang nararamdaman niyang emosyon buhat sa kanyang mga nasilayan. Matapos naman itong gawin ng kanyang ama, kumuha ito ng makapal na kutsilyo sa kusina nila. Nagdala rin ito ng tadtaran at pagbalik nito sa kinaroroonan ng lalaki, agad naman itong inilatag ang dalawa nitong kamay sa tadtarang hawak-hawak nito. Nang maipwesto na niya ang kamay, agad naman niya itong tinaga hanggang sa tuluyan na itong kumalas. Sa kasagsagan din ng ganoong proseso pinuno, kitang-kita ni Ate Gagay ang piraso ng mga buto nitong nagsitalsikan kung saan-saan. Hindi nagtagal, pagsilay naman ng tatay niya na nanghihina na ang kanyang biktima, dali-dali naman niya yung ibinalik sa sako. Paglapit naman ito sa sumunod na binatilyo, ganun ulit ang ginawa nito. Matapos nun, itinago niya ang mga naghihingalong bangkay sa ilalim ng papag ng bahay. Nanatili yun doon ng 2 araw bago nila ito binalikan para ipagpatuloy ang pamamarusa. Sa mga sandaling yun pinuno, napakabaho na ng mga bintana. Inuud na rin ang sugat ng mga ito
At sa kanilang estado, mukhang hindi na sila magtatagal dahil sa matinding infeksyon ng kanilang mga sugat. Gayunpaman sa kabila nito, pilit pa rin silang umaasa sa pag-asang alam nilang hindi na darating pa. Paglabas naman dito ng tatay niya, muli niyang hinimas ang malaking parte ng balat nito bago niya yun ibinalik sa sako. Ganon at ganon ang kanyang ginawa hanggang sa masaid na niya ang laman na bumabalot sa mga buto nito. Yun na rin ang naging daan para mamatay ang mga binatilyo na animoy hanggang sa kahuli-hulihan ng kanilang hininga. Naranasan nila ang isang napakapait na pagdurusa. Matapos naman itong may isa katuparan ng kanyang ama, dito na sila lumipat ng bahay at kagaya ng ipinangako nito, bumawi yun sa kanila. Pagbalik naman ng kanilang mga lakas, agad silang bumiyahe patungong Sipalay. Pagdating nila roon, kokonti na lamang ang nag-uusap-usap ukol sa mga binatilyong nawawala. Marami ang nagsasabing pinatay ito ng kanilang mga kalaban dahil sa dami ng kasalanang kanilang nagawa. Hindi rin nila ito pinakitaan ng awa, bagkus tinuligsa pa nila ang pamilya ng mga biktima. Magmula nun, ang kwento ng mga binatilyong nawala naging aral sa lahat. Wala na rin nakatuklas kung sino ang salarin, kaya nabuhay na rin ng payapa ang pamilya ni Ate Gaga. Pero alam niyo, Pinuno, na kahit matanda at makakalimutin na siya, kailan may hinding-hindi niya makakalimutan ang biyaya ng pagiging maranhig.